Healthy Glow. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Iprinipresentar ka Department of Tourism Regional Office No. 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta! Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa radyo DZGB. Always number 1. Always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Bago nakasanayang naglalaho, sumasabay na rin ang tao. Huwag mabahala't babangon tayo. Mga panahong walang kasiguraduhan, itong sigulot na siya mismo ang dahilan. Mga ngapa ka lang, hindi ka maiiwan. Kumapit ka, ito na ang simula. Maurag basta Bicolano, sa pagkasararo, lubos magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagkawalas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap, hanggang sa ito'y matupad. Masalimot na buhay sa mundo, sino mang tumigil ay matatalo, at ang lumalaban ay mananalo. Yan lang ang nais kung tandaan mo. Di ka pinanganak para mabigo, lalong di ka karapat dapat para sumuko. Huwag lang mawawala ng kumpiyansa sa sarili. Gumising ka, bangon na, ito na ang dulo. Maurag basta Bicolano, sa pagkasararo, kabus magigibo. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagbubalas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap, hanggang sa ito'y matupad. Mayong imposible sa satuyang sururog, asin pagtarabangan. Mayong imposible sa satuyang pagsururog, asin pagtarabangan. Our campaign Exciting Restart aims to promote exciting adventures and discoveries ahead, with the hope that everyone will fully recover and start anew. I am certain that we will get through the challenge stronger, better, and more united. Let's travel to exciting Bicol. Bangon Turismo, bangon Bicolandia. Bangon, sabay-sabay sa bukas na hinihintay. Sabay-sabay sa pagbubalas ng ating buhay. Sabay-sabay sa ating pinapangarap, hanggang sa ito'y matupad.
Alright, maray na pag-aga po sa inyong mga tugang. Welcome na po digdi sa programang Turismo Bicolandia, Aramonta, Kaibanan. Syempre, ako muna para mientras habang si Sir Mar, and then sa to yung mga pag-iriba sa Department of Tourism niyang pa po sa palibutan, sa kapalibot, and turutod taod mga kaibahan tayan. Para mientras po ako sa inyong mga kaibanan, ako po si Angel Mustaza. Pagururunong tapuan mga development, mga pangyayari asin aktibidad sa turismo. Lalong-lalo na po ngunya na luway-luway nang nagbabalik na turismo, siglakan turismo po, digdi po sa Bicol Region. And tigahalat-halat ta lang na makalaog sa Zoom si Kuya Yeg Nibres, tagari. Hiningal talaga ako, Kuya Ramir. Alat mo na mahanap ako digdi ki bed music habang si Kuya Yeg ang tigahalata pong maglaog sa programa. And maray na pagka-udto po sa gabos na nakaantabay, syempre, headed by DOT o ang Department of Tourism Regional Office number 5, headed po iyan ni Regional Director Herbie Aguas, kay panan po si Chief Romel Natawan, si Kuya Yeg Nibres, and syempre, ang mga personahes po kan DOT Regional Office number 5. Alat daw, tali ako nakakahanap digdi kaya instrument kayan. And syempre, sa mga pigaan tabayan po itong sa mga pailaw na nangyayari po sa kapalibutan, ang mga kanya-kanyang lokal na gobyerno, igwa na po ni kanya-kanyang pakulo, and nainot nang nagpailaw itong dyan sa Sumlang Lake. Taod-taod lang aramon ta po iyan, and mahiling ta mismo ang footage. Saro iyan sa mga pigbibisita na dyan sa munisipyo kan Kamalig Albay. Sagod po kitang alas 2 sa ninpagkaud to. Siyempre sa pangaran po kan regular nindong nakakaibahan si News Manager Mar de la Cruz. Asin siyempre ang mga lodi from DOT5. Si Kuya Yeg, kukuduton ko ita. Kaso hapon, nag-ilingan pa sana kami dyan sa sarong pagtaripon sa kataning lang na building kang DCGB. Tigre-remind ko ni Kuya Ramir na nako, Kuya, sa aga po, since wala pa si Sir Mar, kamo po ang mga program sa DOT. Kaya daw niya kung ngunyan, tigiling ko sa CCTV, wala, so kulay blue na auto na nakaparking dyan sa baba ka na DCGB. Kuya Ramir, signalan mo po ako pag nasa Zoom na si Kuya Yeg. Tapag-ururunan ta daw, ano po sa mga nakalinyadang activity. Ngunyan na papaharani na po ang December. Saro dyan sa mga pigaan tabayan itong exciting Pastores Bicol 2022. Para po duman sa mga muyang magpaabot ng mensahe, pwede po kamong mag-text and mag-call sa kuyang number na 0915-415-4899. Gari na sa 3rd District ini si Kuya Yeg. Pag wala dyan, Kuya Ramir po, apudan ko na lang daw sa messenger. Taday pwedeng magsulo ako di Kuya Ramir. Di ako na-brief kung ano ang... Dakol po bagang mga nagbuburutwang mga pasyara na pwede po nindong dumanon kay banan sa inyong mga pamilya, and aputunta daw kung kumusta ang magiging epekto kan saro sa mga pagbisita sa digdi sa probinsya kan Albay, partikular na sa 3rd District kaining mga kandidata kan Miss Earth. Nasa linya ang kukuduton ko. Alato na tigba ba ni Kuya Yeg? Nasa biyahe pa po gayud inio. Ala, taon ni may number. Kaurunon ko daw ini, oh. Kuya Ramir, paano po digdi mag-Bluetooth kaya number? Tiga dadayal ko na po si Kuya Yeg. Maray na pagkaaga, Kuya Yeg. Hello, good morning po. Hain kang unan, Kuya. Nasa biyahe ako pabalik Legazpi. Pabalik pa pala Legazpi. Garililingawan mo po kaya, Kuya, sutugon ko sa imo kaso hapon. Sorry ate, naligawan ko po ate. Sorry po. Okay lang yan, Kuya. Okay lang po. So, anong unan po, Kuya, ang pag hururunan ta? Digdi sa, for almost...
mapalag po na ni Billy. Tapos pa-update sa lahat regarding sa office. Sige po, sige po. I-play mo muna ito. Manap ako magayon na signal. Sige po, kuya. Sige po. Noted po, kuya. Ingat po sa biyahe. So, Jollibee mo, sana lang ha. So, ikaw pala hindi kuya, prepared man pala kami digdikan 5 video. Tigpaplanuhan ko na nga ni ikutaan na kung warang mag-abot, ipi-play ko digdi sa mga kanda videos nindo. Pwede man. Apo. Pero nakabataram ako. Okay po. Updates lang. Apo. Noted po kuya, maapod na lang po giraray ako. Sige lang. So, yan po mga tugang si Kuya Yagni Bres, executive dyan sa Department of Tourism. And sa ni sa mga nagba-viral Kuya Ramir Tanay and mga parantabay, ining mga vlog ni Sir Billy Balin kan Albay Provincial Tourism, Culture and Arts. So, ining pitikaw, dahil lang tabig bibisita po ninda itong sa mga magagayo na lugar and itong mga lugar man na pigdi-develop sa mga Manila na munisipyo digdi po sa probinsya kan Albay. Dakol ining mga tigpapasyaran, mga itong mga hidden gems na tigapod, mga magagayo na pasyaran digdi sa probinsya kan Albay na data aram na ay igo po pala talaga nin magayon pala na pasyaran digdi sa sarong lokalidad o munisipyo po sa probinsya kan Albay. Chad! Kuya Chad, arin ang inutunta dyan, kung arin ang mapindot mo, susumlang na inipuan na binuksan na nakalihis na banggi, and saro ini sa mga pigdadayo dyan, kung nagigiramduman po nito itong Sumlang Lake, bako na itong unyan kan mga nakalihis na aldaw na traditional na, nakasanayan ng Sumlang Lake, tig-renovate ini, and then at the same time, ngunyan na Disyembre, saro po yan sa may makulor and maliwanag po na display. Kuya Chad, Sumlang Lake po, ini po ang travel vlog ni Sir Billy Balin kana Pitikaw Albay. Dahil ilang tulog na lang, Pasko na sa probinsya ng Albay, samahan nyo akong ikutin ang Christmas Village sa loob po ng Sumlang Lake sa bayan ng Kamalig, Albay. Ako yung nagpapasalamat sa kaibigan nating si Cap June at tayo'y pinayagan na i-cover ang kanilang Christmas Village para po sa vlog na ito. Kahit pa po ang formal na pagbubukasan na nito ay bukas pa. Okay, so thank you. Yes, you heard it right. Tomorrow po ay formal na bubuksan sa Madlang People ang isa sa pinakamalaking Christmas villages sa buong probinsya ng Albay sa loob po ng Sumlang Lake. The gate will open at 4 p.m. onwards and libre po. Yes, you heard it right. Sa pagbubukas po sa grand opening, libre po, walang babayarang entrance fee. Pero sa mga susunod na mga araw at gabi, ang entrance po ay 100 pesos. So, samantalahin na po natin na libre ang entrance. Puntahan po natin ang formal na pagbubukas ng Christmas Village sa loob ng Sumlang Lake. According to Cap June, ang overall theme ng kanilang Christmas Village is Candy Factory. Wow! Pag sinabi natin candy, makulay, matamis, parang nakaka-diabetic. Hindi naman. Pambagets talaga, nakaka-millennials, very young. And for sure, mag-i-enjoy po ang mga bata, ang mga bagets, and even our lolo't lola. Mag-i-enjoy kayo sa laki ng Christmas Village, sa liwanag, kagaya po nito na parang, I don't want to call it tunnel of lights, but marami siyang rings of lights. O, diba? Like, look at this one. So, sunod-sunod po yan na parang isang ring or isang sing-sing na punong-puno ng Christmas lights. Diba? Kung naguguluhan ka na sa buhay, kung feeling mo ay ang dilim-dilim na ng perspektibo mo sa buhay, I advise you to visit the place, daanan itong ring of lights, and for sure, liliwanag ang iyong buhay. Pero ibang liwanag
liwanag. Baka isipin nyo yung liwanag na ano, di ba? Hindi yon. And of course, may mga gigantic Christmas gifts tayo. You know what? Christmas is all about colors. Christmas is all about lights, di ba? Parang feeling natin, kung walang kulay ang Pasko, it's not Christmas. Kung walang liwanag ang Pasko, it's not Christmas. Because the main reason why we celebrate Christmas is because of the gift of life and light. Diba? Yun naman talaga yung pinaka-essence ng Pasko. Yung regalo ng buhay at liwanag. Because life is about light and light is about life. Saan ko yun nakuha? Naisip ko lang. So sana po makapunta po kayo. Very ideal po ang lugar na ito. Huwag mag-alala. Napakalaki po ng area. At kung may mga ano naman kayo, may mga dalang chikiting, seniors, huwag mag-alala. Hindi po kayo magugutom kasi marami po silang mga restaurants na pwedeng mag-serve sa inyo ng iba't ibang menu o pagpipilian na pagkain. Kagaya nito, ito po ang kanilang alfresco setup. Ideal place for merienda, meron silang pizza, merong syempre coffee, ang paborito kong kape, at kung ano-ano pang merienda package. So, huwag mag-alala, di ba? After maikot ang buong village at nagutom tayo, di ba? May pupuntahan tayo. Napakaganda ng kanilang alfresco setup. Talagang wow ka talaga. Tatak Napa, Tatak Junapa. Hindi halatang kaibigan ko si Cap Jun, ano? And of course, sa dulo, meron ding restaurant. So pwede kayo mag-snacks, merienda cena, dinner, or you just want to have a cup of coffee. Lahat ata ng flavors ng kape meron sila. Ito naman po ay area para sa mga magtitinda ng pagkain. So what's good about this village ay ibubukas to sa mga community din po sa Sumlang na magtitinda ng mga kakanin o kung ano-ano pang pagkain. So para sa mga taong hindi siya magiging exclusive lang sa Sumlang Lake Management. So talagang mayroong community participation. So sana makapunta po kayo again. Bukas po ang formal na pagbubukas nito. Libre po, may fireworks display, and of course darating din si Santa Claus. And on the succeeding days and nights, meron na pong entrance fee sa nagkakahalagang 100 pesos. So wag na nating isipin yung halaga ng entrance fee. I think the feeling of being here ay sobra pa doon sa kung ano ang ibabayaran natin. So albay muna, albay naman, perfect destination ngayong Pasko. Dahil ilang kembot na lang, ay Pasko na sa probinsya ng Albay. Samahan niyo akong ikutin ang Christmas Village sa loob po ng Gamboas Orchard sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Yes, Singapore ang peg ng kanilang Christmas Village. If you're familiar with Gardens by the Bay ng Singapore, dito po nila pinattern itong kanilang Christmas Village. Yan yung parang ano yan yung tinatawag nilang the future of Singapore. So, I cannot elaborate further kung ano yung Gardens by the Bay. I-search nyo na lang yan and sana makapunta rin kayo doon. So, siguro ito yung naging inspiration ng Gamboas Orchard for this year's Christmas Village. Kung galing po kayo ng Tabaco, patatagpuan po siya sa unahan ng San Jose, going to the right, papuntang Barangay San Roque, and pag galing naman ng Legazpi, after Lower Bonga, going to the left. So, formal pong bubuksan ang Gamboas Orchard para sa lahat ng mahilig sa mga Christmas villages or magpa-picture sa mga Christmas decorations starting Friday, November 18. So magkakaroon po sila ng formal na pagbubukas. So, ang entrance fee po, according to the management, is 500 pesos. Pero consumable na po siya. So, ang ibig sabihin ng consumable, pwede mo na yung 500 na entrance, 400 of that, pwede nyo na pong i-order ng pagkain. So, magkakaroon din sila ng mga kakanin, mga usual na mga typical na mga Christmas foods siguro.
siguro o kahit ano pa man, mga snacks. So yung entrance po, kasama na po doon yung pagkain. So of your choice na kung anong gusto nyong i-order doon sa consumable amount na yon. So syempre pwede rin kayo magstay overnight because they have exclusive pools. Ito naman ang kanilang nativity or ang kanilang Belen. Ayan, talagang malaki and kompleto po yung characters ng kanilang nativity para sariwain po natin ang dahilan kung bakit meron po tayong Pasko. The birth of Jesus Christ. Kaya maganda itong nativity nila or the Belen. At ito naman ang kanilang Christmas tree. Siyempre hindi kompleto ang isang Christmas village nang walang Christmas tree. At ito naman ang kanilang little chapel rather, para makapagmuni-muni. Ayan, ito yung sinasabi kong exclusive pool nila. Ibig sabihin, ang pwede lang gumamit po ng kanilang or ang pwede lang gumamit ng kanilang swimming pools ay ang kanilang mga guests, kung yung mga naka-check-in guests. So, they do not accept walk-in customers na makikiligo lang sa kanilang swimming pool. Ang pangit na makikiligo lang, ano? So, yan po, sana makapunta po kayo starting Friday. Bukas na po ang Christmas Village ng Gamboas Orchard. Sabi ko nga, parang ang Albay ay magiging ano na siya parang Christmas destination. 'Di ba? For tourism, gawin kaya nating branding ng Albay to be a Christmas destination. Kasi sa dinami-dami pong nagpo-put up ng mga Christmas villages, mapa LGU man yan or mga private companies, resorts, farms, 'di ba? Ang gaganda kaya ng ating mga Christmas villages. So, I think it is safe to claim that Albay is a Christmas destination of Bicol or of the Philippines na. Of the Philippines. Wala namang masamang mangarap. So, Albay muna, Albay naman. We are the perfect destination this Christmas. For today's video, samahan niyo akong puntahan ang La Fontana Beach Resort ng Ligao City. Ang Ligao City po ay may tatlong coastal barangays such as Barangay Maunon kung saan nandoon ang Sitio Tambak at matatagpuan ang iba't ibang resorts kagaya ng Costa Cristiana, La Veranda, Punta Almara, The Shores at ang famous Batong Languyon. Ang susunod na po dyan ay Barangay Katburawan and after Barangay Katburawan ang Barangay Kabarian. Ang Barangay Kabarian po ay may mahabang shoreline na kakaiba din ang characteristics ng shoreline. I could compare it because it has resemblance with those of the shorelines ng Puerto Galera. Kung nakapunta na kayo doon. Ang La Fontana Beach Resort ay mayroong mga amenities kagaya nitong kumukulong jacuzzi. Kumukulong jacuzzi. And of course, they have mini pool or mga medium-sized pool na rin Para sa mga kids, alam nyo naman yung mga bata, ang gusto talaga nila swimming pool. After a quick dip sa dagat o mahaba-habang pagbabad sa dagat, pwede magpahinga dito. Fresh water naman sa swimming pool. According to the owner, meron silang 14 rooms which can accommodate more or less 90 guests at a given time sa isang pasukan. So, ideal din po ito sa mga magbabarkada, pamilya, magka-opisina, wag lang samahan ng jowa na jowa rin ng iba. May paganon. Ito po ang kanilang mga floating cottages. Maganda yan. Pwede nyo dalhin ang mga pagkain nyo at kumain kayo dyan. Meron silang in-house restaurant wherein you can order kung anong gusto nyong kainin, but they advise also the guests if you could bring your own food, pwede kayo magluto, pwede kayo mag-ihaw-ihaw, etc. etc. Alam nyo po, ang Barangay Kabarian, since na it's a far-flung barangay, nasa coastal areas na po ng Albay West Coast, mahirap din po ang signal. So wala po ditong internet, walang mobile data. So detach ka po sa online world. So if you want to detach yourself from the toxic virtual world, this is an ideal place to go to. Kasi minsan napaka-virtual
na lang ng relationship natin. Nag-uusap na lang tayo sa Messenger, patawag-tawag na lang. But if you want to re-entice real relationship, person-to-person relationship, magandang puntahan ito kahit ilang araw. 'Di ba? Wala kayong choice but to talk to each other. You're left with no choice but to deal with each other. Hindi pwedeng i-deadma ang iyong kasama. Kaya if you want to re-entice relationship, rebuild relationship, mas palakasin ang ugnayang personal, ay naku, puntahan po natin ang mga lugar na mga walang signal. Nakakapanibago din. Minsan ang gulo-gulo na ng buhay natin at ang cause nun ay ang online world. So sana mapuntahan nyo po ito. Kung galing kayo ng Victoria Bay, doon sa UWAS, dire-diretso lang, ito na agad yung unang barangay ng Ligao City. So albay muna, albay naman, we are still the perfect destination. Kasama si Ordy Herbie Aguas ng DOT5. Samahan niyo ako sa ginagawa po namin na local stakeholders validation sa iba't ibang tourism circuits sa buong probinsya ng Albay. Day 1, Cagraray Eco Tourism Circuit. So ano nga ba itong local stakeholders? Sila po ay binubuo ng ating mga travel agencies, tour operators, and Bicol Regional Tour Guides. Lahat po sila ay DOT accredited. So ano itong ginagawa po natin na validation? Kung maaalala nyo po, ay aming binisita ang iba't ibang mga tourism circuits. Ito po yung mga pagtahi-tahi po natin sa iba't ibang destinations po, tourist destinations sa buong probinsya ng Albay according to their geographical location. So inuna po muna natin ang Skyline Express Tourism Circuits under aquatic, syempre kasi tubig, at pasok po dito ang Cagraray Eco Tourism Circuit. So, bakit nga ba mahalaga ito? 'Di ba? Bakit kailangan mag-validate itong mga local stakeholders po natin? Alam nyo po, ang private sector, ito pong mga travel agency and tour operators, sila po yung may mandato. Sila po dapat yung mga gumagawa ng mga tour packages and tour itineraries. Ang ginagawa lang po ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office at ng DOT5 ay buhuin yung circuits na ito, papuntahin o magkaroon ng fam tour, i-assess o i-validate kung yung mga napuntahan ba namin na mga tourist destination ay tugma na doon sa standard ng DOT at pwede na ba itong ibenta as a tour package? O pwede na ba itong ipasok sa mga tour packages natin or tour itineraries? Mahalaga po kasi yung role ng mga travel agency and tour operators kasi sila yung mga nagbebenta po ng mga tour packages. Ibig sabihin, sila yung nagdadala ng mga bisita ng mga turista papasok po ng probinsya ng Albay. At paano naman nila ibebenta yung Albay if they are not familiar with our tourism offerings, if they are not familiar with our destinations, activities, etc. So, it is only incumbent upon us na dapat na ma-familiarize po itong mga tour operators, travel agencies natin, including the regional tour guides sa iba't iba po nating destination so that when they do their tour packages and itineraries ay familiar na sila doon sa mga ginagawa po nilang mga tour packages. And of course, nakikipag-usap na rin po sila sa mga managers, resort owners, and operators na tinatawag po natin na B2B, business to business, para malagyan yung tour package o yung tour itineraries ng naaangkop na presyo. So that when you think of visiting Albay, if you have friends who want to visit Albay, may maibibigay po tayo ng mga tour packages and itineraries for them to choose from. So ganito po kahalaga ang ginagawa natin na tour
or na local stakeholders validation. So for the next 6 days, iikutin po namin ang buong probinsya ng Albay para gawin yon. So kami po ay nagpapasalamat sa DOT5 sa suporta na kanilang ginagawa sa endeavor na ito. So again, exciting Bicol, Albay muna, Albay naman, the perfect destination. Dahil ilang kembot na lang ay Pasko na, samahan niyo ako sa formal na pagbubukas ng Christmas Village dito po sa Tres Hijos Hotel and Resort sa Santo Domingo, Albay. Yes, bukas na po ang kanilang Christmas Village. And syempre, mai-enjoy to ng mga kids o sa mga kagaya kong feeling kids. Pang pamilya, pang barkada, pang magkaklase, pang kahit ano pa. Yung mga walang kayo, pwede din dito. Yung feeling nyo may kayo pero wala naman talaga, pwede kayong dumaan dito sa Tunnel of Lights ng punong-puno ng Christmas lights at mahaba-haba din to at baka paglabas mo ay ma-realize mo na talaga kung para siya sa'yo o hindi ka para sa kanya. May ganun. Parang hindi bagay sa Christmas. At yan po ang kanilang Christmas tree na ang tayog ay umaabot sa 60 feet. At ito naman ang kanilang Belen or ang kanilang nativity kung saan meron pong mga life-size characters. So, ayan, kumpleto po yung characters ng nativity nila o ng kanilang Belen. And of course, pag sinabi nating Pasko, hindi mawawala si Santa. Yes, meron po silang Santa Claus. Oo, nung unang tingin ko nga, sabi ko, nagduda rin ako sa sarili ko. Sabi ko, si Santa Claus talaga ito eh. Look at, di ba, hindi lang 100% yung resemblance. Hindi na nga resemblance eh. Parang siya talaga. And this is his house, the Santa house. Diba? Kaya yung mga bata, nako, talagang matutuwa dito. And of course, this one is a miniature of their Christmas village or miniature of Christmas village. So yan, marami din yan. Magandang tingnan, diba? May mga collectors actually. May mga kakilala akong nagko-collect sila ng mga miniatures of Christmas villages. And of course, alam mo naman po, ang Pasko is about liwanag. It's about light. So another tunnel of light. So parang kung ang village mo ay madilim, parang hindi yan Christmas village. Ano yan? Anong tawag dyan? At then yan yung Santa Sleigh and the reindeers, syempre. And meron ding mga, ayan, mga tawag dyan, Christmas balls na may malaking ribbons. Whatever, basta may malaking ribbons. So marami ka talaga. Ayan, in-interview tayo ng konti. Thank you sa host. And ito nga, as I was saying, ito ang kanilang gigantic Christmas tree na may taas na 60 feet. So talagang matayog siya, mataas siya. And marami pang decoration. So alam nyo, sa mga pinagdaanan nating problema, pinagdaanan natin ng mga hirap sa buhay, malaking bagay yung mga Christmas villages. Malaking bagay yung mga ganitong dekorasyon para kahit pa paano naman, makalimutan natin yung hirap na pinagdadaanan natin, yung sitwasyon natin. So, advance Merry Christmas and congratulations to Tres Hijos Hotel and Resort. For today's video, day 2 na po na ginagawa po natin na local stakeholders validation sa iba't ibang tourist destination sa buong probinsya ng Albay. Ang day 2 po ay nakalaan sa Skyline Express Tourism Circuit kung saan atin pong tinahi lahat ng mga destinations, attractions, activities, and other tourism interests mula Tiwi hanggang Santo Domingo, Albay. So simulan po natin dito po sa bayan ng Tiwi, andun yung Huroan at ito po yung Phil Ceramics of Tiwi. Alam nyo po, may tinatawag tayong immersive tourism. Ano ba itong immersive tourism? Actually, pag pumunta ka sa isang lugar, nagkakaroon ka ng interaction with the community. So, immersive kasi mayroong immersion. You're being one with the community. Like kagaya nito, nagkakaroon ka ng actual experience kung paano ba ginagawa yung pottery. So, yung appreciation mo ng products ay mas lumalalim because you had an actual experience of doing it.
So you're not just appreciating the place, you're not just appreciating the products, but you also have a profound understanding of the different ways of life ng community. At yan din po ang tinuturo sa atin ng tourism. Kaya napakahalaga talaga yung interaction. Hindi lang natin na-appreciate yung attractions, na i-enjoy yung activity, but nagkakaroon tayo ng malalim na pag-unawa o pag-intindi sa mga kaparaanan ng mga pinupuntahan po natin na community. Tourism is about empowering the community. Diba? So, kasama pa rin po ang ating mga local stakeholders. Sila po yung ating mga DOT accredited regional tour guides, BRTG, and of course, tour operators and travel agency. So, kailangan po naming iikot sila sa buong Albay. Though, some of them naman or most of them naman are familiar already with the circuits. But because the Pitikaw has crafted its Albay Tourism Development Plan and we upgraded and we developed more circuits for the province of Albay, so we have to educate also and i-familiarize ang ating mga tourism partners sa binuo po natin na mga tourism circuit. So kasama nga po dito yung Mayon Skyline Express na first district. Kasi nga sabi natin, parang tourism corridors to kung ano yung magkakapalit. And it covers different interests. Mayroong nature-based, mayroong faith-based, may cultural, may sun in beach, may aquatic, may nautical, may marine and dive. So, an array of tourism interests. So, we have a plethora of different tourism offerings. Ika nga. So, mayaman talaga tayo. Both cultural, historical, natural endowments, man-made attractions, activities. Diba? So, kailangan talaga ma-familiarize ang ating mga stakeholders para pag ginawa na po nila ang ating mga circuits and tour itineraries ay ma-encompass na natin lahat. Kasi alalahanin po natin, hindi lahat ng nakikita natin, hindi lahat ng akala natin ay pwede nang i-consider na tourist destination ay pwede na nating ibukas for tourism purposes. So napakahalaga ng assessment and validation para malaman natin ano pa ba yung kulang sa lugar, ano pa ba yung dapat i-improve, ano pa yung dapat gawin ni LGU o ano pa ba ang dapat gawin ng ating tourism partners. So, without that, hindi natin malalaman. Without the validation and assessment, hindi natin malalaman kung ano ba yung dapat nating i-address na mga issues and concerns. Remember, hindi naman po perfect ang system ng tourism. It's a continuous project. It's a continuous thing. So, hindi siya nag-stagnate or stagnant, ika nga nila. So, patuloy lang po tayo sa pag-create every time na mayroong new development, every time na may bagong attraction sa Albay, kailangan ma-familiarize itong mga tourism partners natin or else baka maunahan pa tayo ng iba kesa sa mga sarili po natin ng mga tour operators and travel agencies. So, ito po yung bahagi po ito ng Albay Tourism Development Plan na ma-empower ang ating mga tourism partners. Hindi lang ma-partner, hindi lang ma-empower rather, pero magkaroon tayo ng matatag na network because tourism, it's a big network. It's not just LGU, it's not just the private stakeholders, but it's a big network that involves everyone. Kaya nga minsan, feeling mo, wala kang pakialam sa tourism, pero meron at meron. Once you are spending money for leisure, for travel, and others, you are now taking part in the industry. Kaya lahat tayo may say, lahat tayo may pakialam pag pinag-usapan po natin ang tourism. At yun ang gusto nating ma-achieve sa Albay. Yung network, yung magandang pagsasamahan ng private and government sector. So Albay muna, Albay naman, the perfect destination.
Thank you so much, Mr. Billy Balincan, Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office sa mga magagayon and na travel vlog na talaga naman na maaaraman ta na may mga magagayon pala nigdi mga tugang na mga pasyaran na nyaon lang po nigdi sa lokalidad ta. Sa muyang pagbabalik, aramon ta daw itong sa mga kaganapan man dyan sa Department of Tourism Office. Itatao po an update kayan ni Kuya Yeg Nibres. And syempre, saro sa mga pigaabangan, sabi nga ni Ibaga, sabi ni Sir Mar, joint venture inikan Department of Tourism, ining Albay Pitikaw, and syempre an DCGB, ining tigaabangan na Exciting Pastores 2022. Aramon ta daw kung pirana sa mga nagpartisipar and kumusta ang preparasyon ninda. Sa samuyang pagbabalik, ang tamang oras sa alas 11:41. An oras hatod sa Indokang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Hinebra San Miguel. Sulit hanggang sa huling patak. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikapay mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siringkan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibukan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibo nin krimen asin matauwanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibo nin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors
centers kung sa inanlay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kanlay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability dai pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dai man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Balik na po kadagi sa programa sa natadang minutos. Aramunta daw po ang mga updates hali dyan po sa opisina ka na Department of Trade and Department of Tourism. Nasa linya po si Kuya Yeg. Kuya Yeg, maray na pagkaaga po graray sa imo. Hello po, Ma'am Angel. Maray na to po sa Gabos.
na paradangog kan sa tuyang programa Turismo Bicolanja Araman ta. Opo. Go ahead Hello, po. Ma'am Angel. Yes po, Kuya. Go ahead po sa mga updates from DOT office. Yes po. Pagkatapos po kang mga aktibidades, aram ta po ngunya taon medyo naging busy ang Department of Tourism, Regional Office Number 5, kang Marso, yan po sa Regional Travel Fair, so 9th Regional Travel Fair. The following month, nagkagawa po kita kang Philippine Motorcycle Tourism. And then kang mga nakaagi, yun so Osro Rogata, Egata. And tapos din, just last month, so just this month, first week of November. So Fiesta Bicolanja. Ngunyan pong Disyembre, may abangan naman po kita sa rong dakulang aktibidades kang Department of Tourism. Yung po yung pag-aputang Pastores 2022. Yun po revival. Para po intent po para sa Christmas celebration tama Bicolano. This is po in partnership with DCGP. Apo. Kuya, as of now po, pira na po sa mga participants na nagdyan po sa opisina ka na DOT tanganing magpa-register po? Ngunyan po, igop kitang 19 participants na nag-register. Pero magkakaigwa po kitang elimination round. Kung po gigibuhon ta sa November 30. Ililimita lang po papadumanon or papaintahon duman sa tuyang venue sa medyo durudakol ang 19 participants. Medyo malabaon po sa tuyang programa. And we are cutting it into 10 participants, sa 10 participants lang po. And the venue po pala at Angel, yun na po, finalize na po kita, gigibon pa po iningunyan sa SMCT Legazpi. Pun Kuya, linawon ko lang kung tamang pagkakaintindi ko. Pun Kuya Yeg po sa Peñaranda Park, dinara sa Legazpi City Convention Center. And ngunyan, finalize na magiging competition sa December 16 dyan po sa SMCT Legazpi. Tama po, Kuya Yeg? Yes po, Ma'am Angel. Si Convention Center kay Legazpi, ito po key earlier commitment, manda ang nakaschedule. And then we come up with several research sa iba't different establishment and prospectory. Then we come up with SMCT Legazpi. Opo. And naramdaman ko, nabanggit mo po, Kuya Yeg Kasubago, na may mangyayaring elimination sa November 30. Sa po tabi ini mangyayari, Kuya Yeg po? For the first time po, big-open po sa Muyang Regional Office Number 5 as venue for the elimination round intended po for Pastores. And actually po, iimbitahan po ang DCGB to cover it po siguro. Para magiging aware naman po sa tuyang mga viewers regarding po sa mga activities ng Department of Tourism. Opo. Since Kuya Yeg po igwanin elimination and duman sa grand finals, digdi po sa elimination, ano po sa tigi-expect na ipapahiling kaining mga 19 pong mapartisipar po? Di same lang... So, pigiling ni po so creativity, the aspect na yaon po duman so retention po ng traditional na Pastores na ginibutan po ng mga nakaagi. Hindi po ang sa tigahagad na sa participants. Hindi po sa mga kabali po. Apo. Kung baga po, Kuya Yeg, mangyayari talagang traditional na pagsayaw po kayo bagang sa Pastores mismo. Itong sa ipapahiling. And from 19, mabawas po kita, ililimit na po sa, mapili po kita kay Sampolo. And sinda na mismo an magralaban-laban sa mismong December 16 po, Kuya Yeg. Yes, Ate Angel. Ito po kung sampulong na matatada. Ito po ang malaban-laban. And will compete for the grand prize. First, second, third. Yan po. And medyo, puro kasam ka po ang sabuyang cash prize this year. Di po pa po sigurado kung pera, pero more or less 300,000 ang grand prize winner and 150 and 100,000 respectively. Sa runner-up, sa second runner-up. Opo. And kung just in case po, Kuya Yeg, may naghapot na kung pwede pa ngunyan, magpasiring dyan sa DOT para duman, just in case may gusto pang mag-entra, pwede pa po ba, Kuya Yeg? Actually, Ma'am Angel, nagsarado na po so entry. Para po, nagkagawa na po ki final call
Nag-call po kami, final call pa po kang nakaaging 2 weeks ago. And medyo bigla man po kami sa mga nag-intra because we are only expecting very limited number of entries. Apo. Pero so nag-attend kayo last call, nag-abot po sila sa 19. And well represented po ang mga mga probinsya. Hindi po sa satuyang Mainland Bicol. Apo. And saro ini Kuya Yeg po talaga sa mga tiga Aantabayan and tiga halat po bakulang po digi sa probinsya kan Albay at the same time sa bilog po na rehiyon. Yes, Ma'am Angel. Apo. Kuya Yeg, wala na po ako nin kahaputan unless po may gusto pa po kami ipaabot. Yes, Ma'am Angel. Gusto ko lang po bation at sa Muyang Regional Director sa po na pilit kang UNESCO as awardee. Apo. Awardee po sa frontliner na uli po gagawa doon kang UNESCO sa December 9, 2022 at Bayview Hotel, Manila. Apo. Congratulations po kay RD and syempre sa bilog naman na Department of Tourism. Yes, Ma'am Angel. Thank you very much po. Apo. Wala ka na Kuya Yeg announcements na gustong ipaabot pa po? Wala na po, Ma'am Angel. Thank you very much po sa tuwing mga viewers and Paradangog. And Yes, po. please help us continue to have an exciting start. Thank you very much po. Marinal daw. Apo. Thank you so much po Kuya Yeg from Department of Tourism Bicol. Siya po ang nakaibahan tangon yan. May mga equally important na tigararalakaw. An sa tuyang mga regular na idols. Digdi po sa Department of Tourism Bicol. Congratulations kay DOT Regional Director Herbie Aguas sa pagkakapili or award bilang 2022 UNESCO Club Outstanding Frontliner. Sabi digdi recognition po ini sa iyang exemplary performance of frontliner. Salamat po sa gabo sa nagantabay sa parangaran po ka na regular nindong nakakaibahan digdi po sa programa nga Turismo Bicolandia Aramonta ang sa muyang News Manager Mar de la Cruz sa pangaran po ni Sir Yeg, si Sir Romel Natanawan at syempre sa mga personahes po ka na Department of Tourism Bicol headed by Regional Director Herbie Aguas. Ang nakakaibahan ko po sa lado teknikal si Kuya Ramir Casubago and ngunya si Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Thresha Mariletana asin si Richard Astor. Sa newsroom niya po dyan si Francia May Borras. Welcome back na po sa Team Socor. Welcome to Nocor. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mustasa nagsasabing maray na pagkaudto. Sa indung nadangog, ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Haramonta, hatod sa indung kan DOT5 asin DZGB. Sagkod sa masunod na Miyerkules sa saroupang edisyon kan Turismo Bicolandia. Haramonta. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan